Meron tayo dito, glutinous rice flour, 500 grams. At kukuha lang ako ng tubig, 2 cups ng tubig. Maglalagay tayo dito sa ating tubig ng ating flavor obi flavor. 1 tablespoon. Depende kung gusto nyong matapang na kulay. Dagdagan ko ito ng kalahati tablespoon. Kalahating kutsara. Yan. So, bali, nilagay ko na ay 1 kutsara at kalahati ng ating obi flavor. Okay? And then, haluin lang natin ito. Next lang. So, ang next kong gagawin ay ibabalot ko muna ang aking kamay para ma-mix natin ng mabuti ang ating rice flour. Ilalagay natin yung ating tubig dito. Nilagyan natin na ng kulay. Pero dahan-dahan lang ang paghahalo. Dahan-dahan lang yung paglalagay. Kailangan ko na siyang gamitan ng kamay. Kung gusto ninyo na walang gloves, pwede nyo namang kamayin. Basta naglinis lang kayo ng mabuti ng inyong kamay. Tatabi muna natin yan. Okay, buhusan natin ito, ang lahat. Haluin natin mabuti until mag-mix ang lahat ng sangkap ating nilagay. Kung napapansin ninyo mga inday, hindi ko siya nilagyan ng sugar dahil mamaya ititimplahan natin ito pag siya ay naluto na. Mix lang, ayan. Ayan po, ayan siya, naging purple na. Naging ubi na ang kanyang itsura, para na siyang clay. Wow, ayan guys, so, para na siyang clay. Ang bango ng ubi flavor. Namiss ko na ang puto bongbong. Tanggalin ko lang yung aking glove at linisin ko muna ang aking kamay na mabuti. Okay, ngayon, kukuha lang ako ng aking foil. Yan, so tanggalin na natin siya. So, ito yung foil natin. Gugupitin ko lang yung foil ko. 1 dangkal. Usog natin yan. Magupit tayo ng 1 dangkal dito. Pwede kayong gumamit ng dahon ng saging kung gusto ninyo. Pwede rin gumamit kayo ng foil. Ito, carry na to. Ito kalalaki. Pangkain lang naman namin, so gagawa ko ng medyo malaki-laki. Ayan. So, habang magugupit pala ako guys, isasalang ko na yung aking steamer. Para natapos ko na siya lahat, at least, yung aking steamer ay kumukulo na siya, diba? Ayan. Bubuksan ko lang yung aking kalan. Ayan. I-ready natin yung steamer natin. Or baka dito ko na lang ilagay sa kabila. So, ayan. Naka-ready na yung ating foil. Naka-ready na rin yung steamer natin. So, mainit na po siya. Inantay ko lang na kumukulo-kulo. So, kailangan ko nang ibalot ang ating puto bongbong. Meron akong ginawa ditong malalaking hiwa at meron ding maliliit. So, ngayon unahin ko yung maliliit ko. Gagamit tayo ng star margarine. Of course, star margarine tayo dito. Walang tayo ng pampahit at kutsara. So, ngayon ang gagawin natin, papahiran natin ito. Kukuha tayo ng star margarine dito. Ipapahid lang natin dito sa gitna. Yan. At itong yung nagawa natin, naging clay na siya. Kukuha ko ng 1 kutsara. So, gagamitan ko siya ng kamay, guys. Pwede naman nating 1 kutsara at kalahati. So, kamay ang gagamitin ko sa kanya. Hindi ko na siya ginamitan ng yung panggadgad natin sa cheese dahil medyo malambot. So, pwede naman gamitan natin itong panggadgad pero mabagal, matagal nga lang. So, ayan. 1 kalahati ang kutsara yung nilagay ko dito. Ayan. Tupiin lang natin ito. Pagdating pisain guys, ayan, pin lang. So, itong dulo, pwede naman nating tiklupin ang dulo niya. Pwede ring hayaan lang natin ganyan. Okay, so dyan na siya. Ulit-ulit lang. Star margarine. Pahiran natin ng gitna. Kukauli ako ng 1 kutsara at kalahati. Kakalat lang natin. Kapantay natin siya guys. Para tayong gumagawa ng Shanghai. Ating lumpia Shanghai. Tupiin natin siya ng pantay dyan. Hindi natin siya kailangang pisain. Pantay lang natin yan dyan. Pwede niyong tupiin yung dulo niya. Kung gusto niyo, pwede ring hindi. So, habang inaantay kong kumukulo-kulo ang aking steamer, magko-continue muna ako dito sa aking pagbabalot. Kasi maliit lang ang aking. So, ayan, meron na tayong nagawa, yung ating unang batch. Kailangan ko na siyang isasalang kasi kumukulo na po ang ating steamer. So, ililipat ko lang yung steamer ko dito sa ating harapan. So, ayan, dahil kumukulo na yung ating steamer, pwede natin itong buksan at ilagay na natin yung ating nagawang, ating mga na-roll na dough. Yan, inuna ko yung mga maliliit guys kasi mamaya na yung mga malalaki. Then, kukunin natin ito, ilagay natin sa second layer. Ayan na yung second layer natin. So, lalagyan ulit natin ang ating pangalawa. Pangalawa ba yun? Ito ata yung una. So, ngayon ay ibabalik natin yung isa. Okay, tatakpan na natin. So, lulutuin natin to guys ng 25 minutes. Dahil siya po ay matagal siyang maluto. Dahil hindi katulad nung ginagadgad, yung nakagadgad, mas madali yung maluto. Pero to 15 minutes luto na yon. So, ito ay medyo matagal-tagal siyang maluto. So, kailangan natin siyang lutuin ng 25 minutes. Okay, then balikan natin siya after that. So, after ng 25 minutes, ay tapos na natin lutuin itong ating puto bongbong. Ayan. So, pwede natin itong tanggalin. Patayin muna natin ang ating apoy. At
ating ilipat siya sa kanyang paglalagyan. So ngayon, kuha lang ako ng aking lagayan. At meron tayo dito daw ng saging. Yung daw ng saging natin, i-ready natin yung ating daw ng saging. At itong daw ng saging natin, ay ininit ko sa ating apoy. Ininit sa apoy. Maglalagay lang tayo ng star margarine. Yan. Damihan natin ng star margarine. Bubuksan na natin yung ating puto bongbong. Mainit-init pa siya. Dandahan lang kasi medyo madikit. Plate. Yan, maglagay ulit tayo ng star margarine dito sa ibabaw. Next natin ay meron tayo dito nakudkud na ng niyog, kinudkud na niyog. Lagay tayo ng niyog dyan. Kung gusto nyo damihan nyo ng niyog, pwedeng-pwede. Yan, kuskusin lang natin yung cheese natin dyan. Wow, special. Special puto bongbong. And then, lalagyan natin ito ng ating condense. Ayan. Pwede kong gumamit kahit anong klaseng condense. Kung gusto nang lagyan nyo ng sugar, ay pwede nyo lagyan ng sugar. Kanina, ay hindi natin ito tinimplahan. So, ito ang kanyang panimpla. So, depende po sa inyo kung gusto nyo damihan ng condense. Mahilig kayo sa matamis. Yan. So, ayan na ang ating puto bongbong. Puto bumbong is a Filipino purple rice cake steamed in bamboo tubes. It is traditionally sold during the Christmas season. It is a type of puto steamed rice cake. The name is derived from Tagalog puto, steamed rice cakes, and bumbong or bonbong, bamboo tube. The names are sometimes mistakenly spelled as puto bongbong or puto bongbong. Puto bumbong is made from a unique heirloom variety of glutinous rice called pirurutong, also called tapol in Visayan, which is deep purple to almost black in color. Pirurutong is mixed with a larger ratio of white glutinous rice. Malagkit or malagkit sungsong in Tagalog, pilot in Visayan. Regular white rice may also be used instead of malagkit to give the dish a less chewy consistency. In the Philippines, puto bumbong is traditionally served in Christmas gatherings together with bibingka. The rice grains are covered completely in water, traditionally salted water, and allowed to soak overnight. This gives it a slightly acidic fermented aftertaste. The mixture is then drained and packed densely into bamboo tubes and steamed. The sides of the bamboo tubes are traditionally greased with coconut oil, but in modern versions, butter or margarine are commonly used. The rice is traditionally cooked as whole grains, but some versions the rice is ground before or after soaking. The resulting cylindrical rice cake is then served on banana leaves, slathered with more butter or margarine, and sprinkled with muscovado sugar or just brown sugar/white sugar with or without sesame seeds and grated coconut. Others had special toppings of puto bumbong like condensed milk as an alternative ingredient to sugar or even cheese and leche flan. Shortcut mo na to. Ayan. 1 tablespoon. Dahan-dahan lang yung paglalagay. Maliit lang ang akin. Hindi natin siya kailangang pisain. Ayan. Itong daw ng saging natin, init sa apoy. Diyan. Wow, special. Special puto bongbong. Kung gusto nang lagyan nyo ng sugar, ng ating si puto bongbong. Itong bongbong. Si Bongbong Marcos. Puto bongbong.